So, siguro siya yung kulay orange. Ito. Hi! Oyasuminasan! Everyday magic in all that we do. Come along, I'll share with you. Step by step, make memories. Laugh into our family. Hey, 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 come see. Life is better with family tree. Hey, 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 come see. Life is better with family tree. Living in Japan with my Konnichiwa. So, papapalitan ko na yung ating, basket ng bisikleta. So, umalis na nila papa kasi nga ako magbabike ako hanggang sa Ozone na iyon. Kasi kailangan ko siyang dalhin para malaman nila kung ano yung ipapalit dito. Tapos kung wala kasing nabibiling basta-basta. So, sila yung o-order tapos sila yung magpapalit. Sobrang luma na ng bike ko. Tignan nyo naman. Nangangalawang na siya sa mga part na to. Lumang-luma na siya. Tara na nga. Alis na tayo. Magbabike na ako. Dumating na nga yung araw na kailangan ko nang palitan yung child seat sa harapan ng bisikleta ko para maging basket na lang siya. Akalain mo 4 years na kaagad simula nung binili namin to. Naaalala ko pa yung unang beses na sinakyan ko to. Ang bigat niya kaya naman hirap na hirap ako magmaneho. Ang isip ko pa nga, kaya ko bang isa kayong dalawang anak ko dito? Masaya ako kasi nga magkakaroon ako ng basket, hindi na ako mahihirapan mag-grocery. Kaso nga lang medyo malungkot din kasi nga isa to sa mga action na ibig sabihin ay hindi na kami magkakaroon ng maliit pa ulit. Ang sarap pa naman sa pakiramdam kapag meron kang maliit dun sa harapan tapos iyak ng iyak. Ang sarap ko to saan? Unfortunately, wala nga daw silang basket na available ngayong araw kaya naman ang gagawin na lang ay o-order sila at tatawagan nila kami kapag dumating na at pwede nang ikabit. So for now, lilinisin na lang muna daw nila yung bisikleta ko for 1,000 yen. So habang inaayos nga yung bisikleta ko ay nag-ikot-ikot na muna kami dito at nag-grocery na rin ako ng kaunti. Siya nga pala hapon na nag-umpisa tong vlog na to kasi umalis kami pagdating pa ng mga bata. Ako chiyo, 3個欲しい。どっちがいい？これか。これも一つ。Isa nga pala sa mga pinaka nagustuhan kong pagkain dito sa Japan ay yung mga kakanin nila. Kaya naman kapag kami nadadaanan ako mga ganito ay hindi talaga ako makapagpigil. Napapahinto talaga ako. Ay, dapat nagpigil ka. Alam mo naman pupunta kayo ng Krispy Kreme tapos bumili ka ng kakanin. Gumen! Sa bahay ko na lang kakainin. Kaya ka tumataba eh. Opa na yun, humble siya. Nanay. どっちだけ食べたいけど。食べたい。最初ゆい。噛んで。いいよ、噛んで。いらない？噛んでいいよ。いいよ、噛んで。はい、いいよ、噛んで。いいよ、噛んで。噛んでいいよ。わかんない。いいよ。いいよ、いいよ、噛んで。So ganito na nga ang kagat kapag ang kakagat na ay rival mo. Akala mo naman hindi nag-take out yung tatay nila. Pagdating naman sa bahay, sila rin naman yung kakain doon. Di makapaghintay. Habang yung mag-aama nga ay naglalaro kung saan, ako naman pumunta sa grocery para mamili ng konting kailangan. Konti lang ha, wala naman akong listahan today. Listahan, kailan ka gumamit nun? Bili tayo ng melon. Ang sarap ng melon dito sa Japan. So, siguro siya yung kulay orange na melon, tas yung isa green. Kaya na. Bumili na. Ang mura ng sibuyas. 398, isang ganito na siya. Patatas!
So aaminin ko na ngayon totoo, hindi talaga ako gumagamit ng listahan. Ang nililista ko lang paminsan-minsan yung mga bagay na hindi ko binibili padalas. Tulad ng sabon, shampoo, toothbrush, yung mga bagay na minsan mo lang siyang kailangan bilhin at nauubusan ka. Joy to ka, ne? Alam mo kami mga nanay, para kami mga genius. Kapag ka nag-grocery kami, pag nakakita kami ng isang ingredients, for example, labanos, automatic na pumapasok sa isip namin kung ano yung mga kasama niya, hindi na kailangan ilista pa. Sibuyas, kamatis, okra, gabi, green chili, spinach, or kangkong. Huwag mong bigyan ng explanation yung katamaran mong maglista, umahis ka. Hi, hi! After ko nga mag-grocery, pinuntahan ko na yung mag-aama kasi naglalaro daw sila doon sa may game center sa taas. Nakakita nga rin ako dito mga yukata. So malapit na po yung Natsuyasumi or yung summer vacation dito sa Japan. Ibig sabihin lang niya, nalalapit na yung mga summer festivals, ganun na rin yung fireworks. Nai-imagine ko na habang nanonood kami ng fireworks, tapos sasabihin sa akin ni Daumichi, "Ski des, ski ate ko dasay." Pagpasensyahan niyo na na-addict pa siya sa anime. Papa! Papa, Minaira! Minaira! バスの高いのがないんだ。 Papa! Papa! Ira yan! So nito mga nakaraan nga po ay pinanood ng mga bata yung Toy Story from 1 hanggang 4. At dahil nga palabas na yung Toy Story 5, manonood tayo ng sine sa susunod na vlog. Kaso nga lang di naman namin masishare sa inyo kung ano yung mangyayari doon sa loob ng sinehan. Kasi bawal tayo mag-video doon. Pero yun yung magiging vlog natin sa susunod. Excited na kami! Uwi na ako, kukunin ko yung bisikleta. Pinalinis ko kasi, nagbayad ako 1,000 yan. Sila papa nagsasakyan sila, diba? So, uwi na sila. Mag-aalas 8 na. May pasok pa yung mga bata bukas na. Pagdating nga namin sa bahay, gabi na rin talaga, kaya naman nagluto na lang ako ng napakadaling hoikoro. So favorite to ni Papa natin. So gumagamit lang ako dito yung ingredients na kukudu. So mabibili mo yon sa kahit saang grocery stores or kaya naman convenience stores dito sa Japan. So kailangan mo lang dito ng repolyo, bell pepper, green onions at saka karne. Pero hindi ako nakabili ng bell pepper at saka green onions kasi nga wala akong listahan. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Pero hindi naman ibig sabihin kung wala yung ingredients na yun ay hindi ka na makakapagluto. Pwede kang gumamit ng substitute. So gumamit ako dyan ng sibuyas at saka yung natitirang green chilies. Anong klaseng pagsasalita yan? Proud ka pa? So ito na nga po yung niluto kong hoikoro pag uwi namin. Ohayou gozaimasu. Tamago iru tamago. Ah, ima 33 ka. 33なんだ。Ohayou gozaimasu. So, papasok na yung mga bata. Nanood si Papa ng soccer kanina, antok siya at natalo ang Japan sa Mishi. Kyo no testo ganbatte ne. Kyo tanoshinde ne. Kyo 4時間目? Mina. Karu mo? Mina? 4時間目? 美咲は嘘。美咲遅いじゃん。2人早いじゃん。でも1時間目と4時間目は国語と理科。カルはここが
ko, oh my God, yung anak ko bigla napilay. So kahit nga gusto ko man kayong balitaan na okay na si Kaoru, bumalik na siya sa dati, ay hindi pa rin po talaga. Kaya naman, ganito yung araw-araw namin, bigla na lang may sasakit, bigla na lang siyang iiyak, bigla na lang siyang ayaw pumasok. Pero kahit na ganon, dinadala pa rin namin siya sa school. Pagdating niya doon, okay naman siya. Pag uwi, masaya siya. Nag-i-enjoy sila sa classroom, nakikipag-participate. Yung umaga lang talaga namin ang medyo mahirap kasi para kaming laging, alam mo yun, nakikipaglaban. Tapos laging may drama. So kapag ka nga po nag-umpisa nang sumakit yung kung anong parte ng katawan ni Kaoru-chan, bumabalik na ako sa bahay, kinukuha ko yung bisikleta at inihahatid ko po siya hanggang sa eskwelahan, hanggang dun sa harap ng teacher niya. So marami nga po talaga nag-aalala sa sitwasyon namin ngayon about kay Ate Kaoru-chan natin. At marami mga comments ako nababasa, mga suggestion, mga experience nila. And sa ngayon, sa tingin ko okay naman yung ginagawa namin na hindi namin talaga siya pinapayagan na hindi papasok. Kasi pagdating sa school, okay naman po siya. Masaya siya, nag-aaral siya, marami siyang kaibigan. Yung paghihiwalay lang namin sa umaga talaga yung medyo mahirap. May mga ibang nagsasuggest nga na ilipat na daw namin ng eskwelahan. Pero sa ngayon po kasi parang ang feeling namin ay hindi naman talaga yung school ang reason. So, although may part yun, kasi yung bata nga na nangaasar sa kanya, pero hindi na po kasi siya inaasar noon, friends na sila noon. May isang bata na hindi siya masyadong gusto, pero nilayunan ni teacher, talaga nagbibigay si teacher ng attention. As in, alam mo yun, pagka may updates, tinatawagan kami ni teacher, kinakausap namin, and okay naman po talaga siya sa school. Kaya naman po yung paglipat ng school ay hindi talaga namin option sa ngayon kasi nga hindi po ganun kadali mo lumipat ng eskwelahan sa Japan. Kailangan mong lumipat ng bahay kasi kung saan ka nakatira, doon ka lang dapat pupuntang eskwelahan from elementary hanggang junior high school to high school. Meron namang ibang nagsuggest na wag ko muna daw pilitin pumasok. And ayaw po ni Papa nun kasi doon daw nag-i-start yung mga hikikomori or yung mga tao or dito kasi sa Japan marami po mga teenagers hanggang sa nag-adult na nasa bahay lang po sila kasi ayaw nilang pumasok. Nag-i-start yan sa eskwelahan. So pinapayagan ng magulang na okay, wag ka na lang pumasok or mag-homeschool ka na lang hanggang sa makasanayan nila, hanggang sa hindi na po sila lalabas talaga at nagkukulong na lang sila sa kwarto nila. Kaya naman sa ngayon, ito talaga yung ginagawa namin sa araw-araw. Medyo matatagalan man siguro yung pagkawala ng kanyang anxiety tuwing umaga. Pero gambaro lang yung nanay at tatay nyo. Nakausap na namin halos lahat ng mga teachers and iisa lang din yung advice. Ipagpatuloy lang namin yung paghatid sa eskwelahan kasi safe naman po sa school at talaga namang tinitignan na siya doon ng maayos ng mga teachers niya pati ng mga counselors. Ngayong araw nga, tumawag na kay Papa natin yung Ion bike at nandun na daw yung in-order natin na basket. Kaya naman pag uwi ko sa bahay, naglinis na muna ako at nag-exercise. Tapos pupunta tayo sa Ion Mall kasi papapalitan na natin ng basket yung ating bisikleta. In fairness, bumalik na po yung motivation ko sa pag-exercise. Ito talaga yung pinakahihintay ko sa lahat yung motivation. Kasi yung pag-exercise lang, kaya ko naman siyang gawin. Hindi lang nagtutuloy-tuloy kasi kulang yung aking motivation. Pero ngayon nararamdaman ko na talaga na bumalik na siya. Dito na tayo sa Ion. Papalitan na natin ng basket ang bike natin.
So ang akala ko nga talaga matatagalan bago dumating yung basket. Ang bilis lang pala. Kaya naman dinala ko na siya kaagad kasi excited na talaga akong palitan siya. Sabi nga na gumagawa, balikan ko daw after 1 hour. Sakto lang kasi makakauwi pa ako bago dumating yung dalawa. At habang naghihintay nga, pumunta na muna ako sa library. Library? Oo, library. Pero wag kang mag-alala, hindi mga pang matalinong libro yung pakay ko doon, kundi comics na. Paano ba naman kasi yung pinapanood ko na anime, wala nang season po. Kaya naman magbabaka sakali ako sa library kung meron silang Chihaya Furu. Paano mababasa yun? Hindi ka naman marunong mag-kanji. Nanto ka na rin. Wa. Sige. Kiru. Ah. Misto da. Nandito na tayo sa library. So dito kami nag-aarkila ng mga libro para sa mga bata. Pero ngayon, ang aarkilahin ko ay chararang! Ding ding ding, ding ding ding, ding ding ding. So yun na nga, nakita ko yung Chihaya Furu na comics. Oh my God! Kailangan kong magbasa nang matuto akong mag-kanji. Gambara. Para nga sa tanghalian ng nanay nyo, dumaan ako sa Tally's Coffee para magtinapay at magkape. Uy, in fairness, minsan ko lang tumagawa, be. Yung magpupunta sa coffee shop, tas mauupo doon, tas magbabasa. Comics nga lang. Uy, pero malaki yun siya sa matuto na akong mag-kanji sa ngayon kapag ka na-addict ako magbasa ng comics. After 1 hour, binalikan ko na yung bisikleta natin at tapos na po siya! Ang ganda-ganda niya! Wow! Sige! Shenzhen Chigao! Walang nakaharang sa camera. Ayan. Kimchi. Wow! Sige! Atsuku natta! Atsui! Dapat pala nagsombrero ako. Mainit! Okaeri! Konbini ikitai shita. Konbini ikitai? Mite, mama no jitensha. Mama no jitensha mite! Kore! ママどこを変えたの？これ、バスケットだよ。ここだよ。ここの椅子なくなったじゃん。そこだけ？そうです。Hi! So, gabi na nga. Magluluto na ako ng hapunan. Magpiprito lang ako ng salmon. Marami akong biniling salmon kanina. Tapos mag-i-stir fry ako ng chingensai. Ito. Pechay! Pechay. So, tapos gagawa lang ako ng miso shiro. So, yun yung dinner natin for tonight. Simple lang. Nagsaing na ako dyan. Andito na rin si Papa. Maaga siya nakauwi. Di ba nagpa-piano? Si Kaoru-chan, Papa. Yung gumagawa ng assignment. So nito mga nakaraan nga po ay nagla-live na yung nanay niyo sa Facebook. Kaya naman minsan madadaanan niyo ako doon kapag ka nagluluto ako sa gabi or kaya naman pag nag-aalmusal ako after ko maghatid sa mga bata sa umaga. Kaya naman kung madadaanan niyo kami sa Facebook, which is Simply As TV din yung pangalan namin, pasok lang kayo at makapagkwentuhan. After ko magluto ng salmon ay nag-stir fry din ako ng pechay. So nilalagyan ko lang yan ng konting soy sauce at saka minced garlic. So very simple lang talaga yung lasa niya, hindi masyadong maalat. Saktong-sakto lang
kapartner ng isda at saka meron po kaming natirang miso shiro kahapon. So, ininit ko na lang yon. Simpleng dinner para sa inyong simpleng family. O sige na ha, happy birthday nga pala kay Doti DC. Ganun na rin kay Nikki and Yoni. At shout out kay Miss VWI. Kung bago nga pala sa aming channel, don't forget to like, comment, and subscribe na para maging parte ka na ng pamilya at lagi kang updated sa mga susunod nating vlogs. Mata ne! Gohan tabete rusto. Majime ni tabete rusto da.